Lapit na maluto. Ilaga muna para matanggal yung lansa mga ka-hunter. Mas madaling tingkit. Ayan mga ka-idol, shout out po kay Juan Manuel Imperio, Jose Trinidad, at shout out po sa Trinidad family. God bless po. Ayan mga ka-hunter, today's vlog, mangunguha tayo ng kuhol. Kasama ko si ka-hunter Francis, ka-hunter Brian guys, tsaka Punuan natin to guys. kakatapos lang namin magtanim ng bakawan mga ka-hunter. Mag vlog ulit kami, hunting moment ulit. Tig isa kami ng lalagyanan, oh. Padamihan daw mga kanter, kaso isang kamay lang yung pagpupulot ko. Nakahawak tayo ng camera eh. Lugi eh. Alam na panalo mga kanter, oh. Magpupulot na, oh. Kuhol moment mga kanter. Kuhol, oh. Oy. Oy. Pupulo. Na? Puno tayo kami mo. Oy, isa na lang yung lalagyanan mga kanter. Meron pa dito. Pagka makawala. Oy. Sinelas. Glala. Oy, ang dami mga kanter, oh. Kuhol, oh. Kasama natin si ka-hunter Francis. Wala yung mga ka-hunter natin na iba, mga busy. Yan kuhol mga ka-hunter, oh. Kita ba? Yan kuhol to. Ito, oh. Kunin na natin lahat mga ka-hunter kahit maliliit, kasi pinapatay din to pag nagtanim na sila ng palay. Oh. Ni-sprayan din ng pampatay ng mga kuhol. Oh. Kasi peste yan mga hunter sa palayan. Ang dami dito, oh. Oh. Uy. Hay, nako, may background music tayo mga hunter. Alam nyo ba kung ano? Ito. Diyos ko Lord. Ang dami dito mga kanter. Malalaki dito sa side na to. Po Diyos ko. Pag yumuyo ko kung ganun mga kanter, nahuhulog yung sipon ko. Running water din to mga kanter. May alat din dito. Pwede tong fish pan ng alimango tsaka tilapia. Pero palayan to mga kanter. Ito ngayon ay hinahandle ni ka-hunter Binong Kevin Bossing. Shout out sa'yo mga ka-hunter Kevin. Nakalaba ka na ba? Kasi sabi niya kahapon, buha tayo ng kuhol. Sabi ko ganun, tanim tayo ng mangrove. Sabi niya, maglalaba pa ako. Kasi may baby na siya mga hunter. Katulad natin, naranasan ko na rin yung nalampasan ko na. Oo.
Ha? Lumunda? Ayan mga kanter oh. Mga kuhol. Oh. Pasensya na sa background mga kanter. Kakagaling kasi namin naghunt ng barongrong tsaka lukan kahapon. Nakadami kami. Isang sako mga kanter. Kasama na yung ano tinanim namin diyan, sinimilya namin. Na? Hampay. Mabiga pa lang aji pilagam marong tata. Pulot-pulot lang tayo mga kanter. Ano? Ang dami oh. Oh, alam mo gitu yung kababasi. Ito yung kuhol natin. Hoy. Ang gagawin daw natin mga kanter, pakbet na kuhol. San ka pa nakita nun? Ayun, malalaki mga kanter. Oh. Oh. Taas na ako mga kanter. Yung sipon ko bumababa na naman. Oh. Grabing background music to mga kanter. Baka makopyright tayo nito. Oh. May copyright ba sa sipon? Oh. Oh, ni. Ang dami mga kanter oh. Oh. Ang daming kuhol dito sa palayan mo. Kanter Kevin. Oy. Nakakarami na mga kanter ah. Pulot lang ng pulot oh. Ito pa oh, ito pa oh. Uy. Oy. Ito pag ganun ko mga kanter, ay so. Laglag ba? Bulot mga kanter. Bulot lang. Alin? Mga gantong size na lang daw mga kanter. Ito, bubulutin namin ni Kanter Francis. Shoot. Okay. 3 points. Yan mga kanter oh. Oh. Dami oh. Oh. Dami-dami na yan mga kanter. Ito ang mag-asawa oh. Oh. Nagsisiping mga ka-hunter. Sana all daw nagsisiping mga ka-hunter. Yung banda tuyo. Pulot tayo mga ka-hunter. Ito malaki oh. Oh mga ka-hunter oh. Shout out sa mga kumakain ng kuhol dyan. Masarap to mga ka-idol, mga ka-hunter. Ito malaki mga ka-hunter. Oh, ito rin malaki. Oh. Malalim dun mga ka-hunter ah. Oh. Ay. Si Kanter Francis. Sakit sa bewang. Masakit daw sa bewang mga kanter. Ano? Masakit sa kaso-kasuan. May mga anak ng dalag dito mga kanter. Ayun oh. Dami oh. Kapag yan may anak na dalag, ibig sabihin may ina yan mga kanter. Andito lang sa tabi-tabi yun. Yung ina nyan. Ha? Kapi. Oh, dako mo mga kanter. Maliit. Oh. Andun na oh.
Ang dami oh. Anak ng dalag mga ka-hunter. Ang dami din kuhol dito na malaki. Oh. Uy, mga ka-hunter oh. Oh. Malalaki ang kuhol dito ah. Ayan na sila oh. Uy, ayun na yung dalag mga ka-hunter oh. Oh, oh, tumalon pa. yung ina ng dalag mga ka-hunter. Tumalon pa ah. Sabi ng andito yan sa gilid-gilid pag may anak mga ka-hunter yung dalag. Andito lang yan sa gilid-gilid. Hindi yan aalis. Hindi niya iiwan yung mga dalag mga ka-hunter. Ginagawa mo. Inaano niya mga ka-hunter. Pinaspasarakan niya na. Tumalon-talon pa yung dalag mga ka-hunter ah. Wala kami sa ulo. Nakita niyo mga ka-hunter yung dalag. Tumalon-talon pa. Ah, ang lalaki ng kuhol dito. Oh. Ka-hunter Francis, ang lalaki. Oh. Oy. Ang lalaki nga ng ano dito mga ka-hunter. Mga limango, ay mga kuhol. Ano? Kakaiba yung size na dito mga ka-hunter. Oh. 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 Ayun pa. Uy. Ayun pa. Uy. Ayun pa oh. Uy. Ito pa mga ka-hunter oh. Uy. Ayun pa oh. Tsamba na mga ka-hunter. Ito oh. Uy. Ito. Nag-ano naman. Nagpapansin na naman si ano mga ka-hunter. Si Butag. Nagsinglot na naman ako. Nawala na kanina mga ka-hunter eh. Nagsinglot na naman ba? Marami-rami na mga ka-hunter oh. May tsinelas kasi eh. Oy. Mga ka-hunter, kuhol tayo dyan. Sinong gustong bumili ng kuhol? Grabe yung sipon. Pasensya na mga ka-hunter. Naranasan nyo na rin yan. Oh, wait lang. Hindi ko pwedeng hindi siya may labas mga ka-hunter. Kanina ko pa try na ilabas yung ano, sipon ko. Hindi ko siya malabas. Para siyang ano, maga na sipon. Alam nyo yun mga ka-hunter. Para siyang maga. Ang sakit din sa lalamunan. Mga ka-hunter. Suggest kayo ng pwedeng ano mga ka-hunter. Pwedeng gamot pag ganito. Yung sipon ay ano, maga, masakit sa lalamunan mga ka-hunter, masakit talaga. Tsaka Uy, nagsiping. siping. Lobat na tayo mga ka-hunter. Palit battery na tayo. Ayan mga ka-hunter oh. Ang lalaki. Balik na naman tayo. Nakapagpalit battery na tayo mga ka-hunter. Dalawa yung battery natin para hindi marobat. Tatlo pa mga ka-hunter pero nawala yung isa. Yan oh. Uy, kalahating balde na mga ka-hunter. Hindi ka may chinelasan? Tinanggal na pala yung chinelas mga ka-hunter. Andun oh. Kalahating balde na mga ka-hunter. Pero ang laman yan mga ka-hunter, kalahating balde. Baka wala pang isang plato. Damay sa plato natin. Ha? Maliit lang naman ang laman nito mga ka-hunter. Oy. Oy. Oy.
Yung magpapatagal pa nito mga kanter, yung magtatanggal ng kuhol yung sa loob. Oy, yun yung medyo matagalan. Pwede naman ano, hindi na tanggalin na pag ano, luto na. Pwede lang yun mga kanter. Try natin mamaya mga kanter. Ito, ibalin adyo niya. Oh, pwede daw sabi ni ka-hunter Francis. Oy, oy, mga ka-hunter. Ito, nagsisiping na naman. Oh! Sana all. Nagsiping na puhol mga kanter. Sana all. Dito kami nanguha ng kuray kahapon mga kanter. Ay nung minsan, nung in-upload natin ngayon, hindi ngayon baka pag in-upload to, hindi na ngayon yun. Oh, mga kanter, marami-rami na. Oy, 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 ano yung malaki mga kanter. Pinipili na namin kasi marami talaga. Oh, maraming kuhol dito sa palayan ni ka-hunter Kevin. Oh, mga ka-hunter oh. Una si ka-hunter Francis oh. Shout out kay Ma'am Giselle oh. Kulang na daw masahe. Sana all. Oh, mga ka-hunter oh. Ang dami dito oh. Ang dami talagang coal dito ah. Yung malaki pa oh. Grabe mga ka-hunter. Masarap-sarap to. Lalo na pag pinakbet or ano mga ka-hunter, dinakdakan. Grabe sarap. Kilawin? Mabalain? Kilawin daw pwede mga ka-hunter. Ito oh, may siping na naman maliit. Galin natin yung maliit mga ka-hunter. Sorry no, tatlong recipe daw mga ka-hunter ang gagawin namin mamaya. Oh, oh mga ka-hunter oh. Oh, dami ang kuha ni Francis, ka-hunter Francis. Nako, pansin ko wala na yung ano natin mga ka-hunter, yung ating copyrighted music. Wala na nawala biglang nawala huwag ka nang bumalik. Oy. Sana all. Ayun mga ka-hunter oh. Ang dami talagang kuhol dito. Ewan ko ba, inaalagaan ata ni ka-hunter Kevin to ha. Oh, hindi natin makita dito. May mga lumot na mga ka-hunter. Tama na ka-hunter. Ha? Marami-rami na yan. Ha? Mabigat na guys oh. 6 na kilo to. Oh, 6 na kilo daw mga ka-hunter. Tama nga, sapat na yan ka-hunter Francis. Nakakapagod mga ka-hunter. Yung boses wala na, sagad na mga ka-hunter. Yung ating chinelas, oh, ating huli na malaki. Oh. Ano, bigat ba? Sila. Mabigat mga ka-hunter. Ay.
Ayan mga ka-hunter, uuwi na kami ni Hunter Francis. Magluluto na kami. Lulutuin namin ng mga kakaibang recipe. Kahit ano na, basta nakakain, basta na isubo pwede na. God bless mga ka-hunter.